Tapos tong ating araw. So uwi na tayo. Bili na lang muna tayo ng pasalubong kay Commander. Pampalubag loob para payagan mag-ride. So araw-araw natin gagawin to para payagan tayong mag-ride. Bibilahan natin ng pasalubong. Yeah. So, alam naman natin kung ano talaga ang kanyang paborito. Tinapay. Tinapay lang ang sakalam. Isang malupit na pasalubong. Tinapay lang. Para payagan tayo mag-rides ngayong linggo. Ayan, tara. Daan muna tayo ng bakery. It's time to home na. Bukas ulit. Siyempre meron dito na bakery. Actually guys, lagi ko itong ginagawa. Ngayon lang ako gagawa ng video. Yan. Pagbili ng tinapay. Dito nga ate. Tatlo. Tatlo. Tapos dito rin tatlo. Yan, para I love you, I love you. Huwag mo tayong pambayad. Ito na lang. Yan lang. Mahilig sa tinapay kasi yun eh. Kaya bibila natin ng tinapay. Yan. Simula ngayon lagi natin itong gagawin para payagan tayo. Thank you. Yun. Ito ang ating paraan para payagan tayo. At konting lambing-lambing. Wow, RS Turbo. Yan. May nabili na tayong tinapay. So, siyempre lalambing-lambingin natin para lalo pa tayong payagan. Simple lang ang buhay mga katropa eh, no? May mga tao talaga na simple lang ang kaligayahan pero baon ang ibig sabihin. Di ba? Baon na baon. Yun. It's time to home. Oh, dandahan lang tayo. Lalal
La la la. Alam mo naman, ang gusto ng mga babae ay minsan ay nilalambing, binibilhan ng kung anong gusto nila para kung may gusto rin tayong mga lalaki, tayo ay payagan, diba? O kaya naman ay meron tayong gustong bilhin na accessories sa ating motor, so kailangan pantayin natin. Wag puro motor accessories, wag puro gold bolts. Minsan yung ating mga partner naman sa mga buhay ang ating bigyan ng pansin. Kasi ako, aminado ako mga katropa, masyado akong nahilig sa motor. So minsan wala akong time sa kanya dahil nga sa araw ng walang pasok nagkukulikot lang ako ng motor. So ngayon babawi tayo. So lagi natin siyang dadalhan ng pasalubong para soon kung magkulikot man ako o mag-ride walang problema. So bawi-bawi lang. Yan. Okay, tagal ng stoplight. So siyempre hindi lang ito yung bibilhin natin, may mga ibang bagay pa, mga para lalo siyang maantig at lalo tayong payagan. Di ba? Yun, go na, go. Yan, dadadan. Sana matapos na nila tong kalsada dito para hindi na mag-traffic gaano ang silang. So anyway, malapit naman matapos na. Yan. Kanina napaka-traffic dito kanina. Tapos sa araw ng Sabado at Linggo, yun, yung traffic. Da. I'm coming home, Mama Don. May dala ako. Yan. Hindi niya alam, no? Meron pala akong hihilingin na makapag-ride tayo sa Linggo. Ang ganda ng swing arms ng sniper, oh. Pogi. Naka-Kumini. Ayos, ganda. Okay, namamangha pa rin ako sa mga Hi Mama. Kinapay for you. Yan mga katropa, nakangiti siya, hindi siya nakasimangot. Oh, para sa'yo, mampalubag loob. Nilod naman kita. Late nga lang.